Unang naglandfall ang bagyong Emong sa Agno, Pangasinan kagabi dahilan para maging pahirapan ang komunikasyon sa lugar. Yan ang balitang tinutukan live ni Jasmine Gabriel Galban. Jasmine? Chris, tuloy-tuloy ang clearing operation na isinasagawa ng otoridad sa mga lugar na naapektuhan ng bagyong Emong. Samantala, nakikipag-ugnayan ng provincial government sa mga telecommunication companies para sa mabilis na restoration ng communication lines. Sa video na ito, makikita at mararamdaman ang malakas na hangin na bumabayo sa Agno, Pangasinan kung saan unang naglandfall ang bagyong Emong kagabi. Kinaumagahan, tumambad ang matinding pinsalang iniwan ng bagyong Emong sa bayan ng Agno. Nasira at bumagsak ang bubong ng isang simbahan. Nasira rin ang ilang bahay, establishmento at ari-arian. Binahari ng ilang barangay sa lugar. Nagtumbahan ng ilang poste sa bayan, kaya nakaranas ng kawalan ng kuryente at pahirapan sa komunikasyon. Magdamag ding naramdaman ang pabugso-bugsong hangin at malakas na buhos ng ulan sa Dagupan City. Sa lakas naman ng hangin, natumba ang mga punong kahoy na ito sa Alaminos City, Pangasinan. Agad din nagsagawa ng clearing operation. Dumapa din ang ilang poste ng kuryente, dahilan para maapektuhan ang supply ng kuryente sa ilang lugar sa Pangasinan. Sa monitoring ng Pangasinan PDRRMO, walang supply ng kuryente sa 26 na bayan at syudad sa Pangasinan. Pahirapan din ang linya ng komunikasyon sa bayan ng Agno at maging sa mga katabing bayan. Wala ring supply ng kuryente sa ilang lugar sa Kalasyaw, Pangasinan. Doble ang kalbaryo ng mga residente. Mataas na nga ang baha, wala pa silang kuryente. Mahirap talaga. Kasi hindi ka mainit. Tapos may bata pa. Hirap-hirap. Kailangan po namin hindi matulog para magpaypay lang ng bata. Siyempre, lalo naghanap ng electric pan, ng ilaw, ganyan. Nakipag-ugnayan ng provincial government sa mga telecommunication company para mapabilis ang restoration ng communication line. Chris, province-wide ay mas maayos ng lagay ng panahon ngayong araw. Samantala sa kabila niyan ay tuloy-tuloy pa din yung isinasagawang monitoring ng PDRRMO sa mga major river systems. Samantala, sa ngayon nga ay patuloy ding inaalam ng provincial government kung gaano nga ba kalawak ang danyos na iniwan ng bagyong Emong. Chris? Maraming salamat, Jasmine Gabriel Galban.